nakuha na natin yung AdSense pin natin, makasasahod na tayo. A few moments later. A few moments later. Withdraw na tayo guys sa sahod natin sa YouTube guys. First sahod ng YouTube guys. So yun guys, nakuha na natin yung unang sahod sa YouTube. Ang pinaghirapan ng 4 na buwan. Bali ito guys, ito na yung nakuha kong sahod sa YouTube.